Mga katoy, ang laki oh. Ano mo sana ako nabigyan pa? Oh, grabing. Ang laki, ano ba yan? Alo, jackpot kuya. Talo yung sayo kuya. No, talo. Champion! Siya champion. Piling-pili kuya oh. Dumi kuya. Ito rin mga katoy yung akin oh. Nakarami na. Ito yan. Meron na akong isang plapla. Meron ng magit lang. Good morning mga katoy. Welcome ulit sa ating YouTube channel. Niresbakan natin tong ano, yung spot namin ni Kachoy Arnel, yung pinagdalahan namin. So magsusuri tayo dito sa ano, sa mga anglers dito kasi nakaraan pinagdalahan natin to, pero sobrang dami ng isda dito mga katoy. So shoutout kay Kachoy Prince of Arlan at sa mga anglers dito. Si Kuya Jess andun. Nadalit, double kill. Kachoy Jerry Boy, yo. Original. Oo. Yun, thank you Kachoy Jerry Boy. Okay. Ayos yan, ayos. Oh, ay, Jesus. Mga Kachoy, lapat. Wow! Dito tayo na zero. Ayos. Grabe. Ganda talaga ng spot na to. Kuya Sir Friends of Arlan, tara na! La. Kachoy Jerry Boy, mami Labo. Napupuno na ito na lang yan. Wow! Kasi Jerry Boy, pagka puno yan, dito mo ilagay sa akin. Jokes lang. Ano yan na naman? Uli ka! Ay, ang laki! Uy, nakuha na natin mga Kachoy. Grabe yung looking ako. Oh! Wow! Sana all, Kachoy Jerry Boy. Grabe yun, ganda kasi ng hook mo eh, no? Anong size yung hook na yan? Size? Ang ganda ng hook mo kasi. Ganda ng labanan pala dito mga to eh. Yan, shoutout kay ano, Kachoy Jerry Boy ng Bitugo. Yun. Sana naman tayo guys. Konti-konti na, baka may mabusog naman. So kung umulan man mga to, meron tayong tolda oh. Nakarini na ba ito? Nakarini na. Magka-shoutout tayo maya-maya. Kasi Kuya Juan nga pala. Ayan, mga tropa natin yan. Kuya Sir Prince Pabarlans, Kuya Jidjo, Kuya Jess, nandun. Tapos si The Master, nandun. Dulo. Oh, kita yung sitwasyon dito mga tayo. Ang dami mga tayo. Grabing huli rito. Sus Mario Zip. Ay, the best fishing spot ni Sir Prince Pabarlan. Oh. Yo, pa-support na rin mga kayo sa tropa natin. Kaya kay ano, Sir Prince Pabarlan. Ay, nakatak! Ganyan lang kuya, 1 metro. Ganyan lang mamimili. Kapon doon, nakadalawang balik ko eh. Nakadalawang balik. Nakadalawang balik daw kapon. Puno yung lalagyan mga toy. Lobe. Ay, dito pala to. Shout out tayo ba toy? Jusel TV Vlog, shout out. Yun. Adayot Vlogs, shout out. Thank you Kachoy. Jonix Vlog, shout out. Yun, kay Ate Pracy, asawa ni Kuya Badong. Yun, shout out. A few moments later. Hindi lang kinakalat tayo na kuya. Siya na yan kuya. Oh, di ba kuya? Sabi ko sa'yo eh. Uy, meron din ako. Oh, no, mga Katoy. Nakadali rin. Wow. Oh, meron din. Alam. Baya mo lang. Kuya Jess, meron din. Kuya, dito ka kasi kuya, oh. Maraming dito. Aray ko. Ay, may pinik pala dito. Yun, mga Katoy, nakadali tayo. Sabay pa kami ni Kuya Jojo. Uy, thank you, nakadalawa na tayo. Nakatawa naman. Maraming salamat sa nag-tip sa akin dito. Kuya Friends Pabarlan, shout out. Dito. Dala rin pa kami mga gamit na. Naghahanap siguro ng bulate.
Napakahirap ng bulati dito mga sis. Dati kasi mga sis, nagdala ako ng ano, bulati galing Tarlac. Yung kulay itim, tinisting ko dito sa ano, wala, di man lang pinansin. Bonus na minahanap ko, bonus. Lapit ng bakla eh. Nalagay mo masyadong pagkakas. Lagyan mo na sa barangay, lagyan mo ng tanda. Putulan mo lang yung ano. Buntot. Buntot. Iwan ko mong nakaraan. Mag-isa na lang tayo pamiwas mga sis, kasi para may pisto yung ibang anglers. Isa na lang tayo. Oh, laki oh. Arroyo, may arroyo din. Kasi, di ba? Kadali na naman si ano, si Kachoy Jerry Boy oh. Eh, sinasama ko dito, ano eh. Ayos, ayos. Ay, may laman na pala. Oh! May laman na pala. Grabe. Umamatay oh. Oh. Tara kuya, dito ka na kuya. Sige. Oh. Inaano ko lang, inaangat ko lang, may laman pala. Swerte lang tayo. Yung isa na lang pamiwas sa atin mga tayo. Dapat dalawa, isa na lang para ano, may pisto yung ibang anglers. Kaya dito nga kuya oh. Kapit tayo kuya. Haha, dalawa, tatlo pala. Nakatatlo na ako. Kasi di ba? Ayan, meron na naman dito yun. Ano ano? Kahit sa taas, sumuangat oh. Ito kayo. Kuya, dito ka. Oh, yun, ayun, malaki oh. Hello, grabe yung. Grabe to si Kachoy Jerry Boy. Jerry. Oh. Oo, kamay, kamay. Yan. Oo, yun oh. May huli ka agad. Huli. Huli ka, Balbon. Hello po, mga Kachoy. Mamingwit po tayo. Ako po yung magsaseta. Gusto mo punta yan ng dali sa kayo, kuya? Daldal dito. Lagyan natin ng Hindi pa ako na. ano, para pumunta. Yung mates. Ayaw pumunta ni kuya dito pati. Kapi ko sana. Dadami na yan kuya, kasi lagyan mo ng mates. Pinakagat na naman si Jerry Boy oh. Talaga grabe to. Oh! Boy, pamor! Grabe talaga. Yan oh, umangat. Asan na yun? Grabe, umangat ng dalawang. Umangat sa'yo. Isa-isa lang. Grabe. Malaki yung isa, no? Wala dyan. Ayun, kinakagat na rin ako. Oh, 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 oh. Ay, wala. Kaya nagdi-dribble na kuya. Kuya Jo. Gawin. Pituan mo kaya mahuli. Nagdi-dribble lang eh. Buti na traveling yan. Ayan na. Yan na. Okay. Kuha na. Ay, laki. Nahuli yan. Nakita kuya sa ano, sa video. Makawala pa kuya. Kunti na lang. Kuya, nakano na. Ay, muntik. Yun. Laki oh. Grabe. Nakuha lang ko pati ng video kuya. Yan, shoutout kay Kuya Jo. Dito na kayo mga Kachoy. Guadalupe Bridge, yan, spot namin mga Kachoy. Yung Guadalupe Bridge papunta Mandaluyong. Guadalupe Tulay. Yun, dito lang kami mga Kachoy, sa gilid na to. Shoutout muna tayo mga Kachoy, habang waiting. Nakalimutan natin mag shoutout. Hindi natapos kanina. Yun, shoutout kay Papa JTV, yung shoutout. Di Kuya oh. Di Kuya. Pa-shout out. Para palagat. Pa-shoutout daw. Kay paring Joey Yan. from New Zealand. Yun, shoutout po. Joey Lozano. Joey Lozano, shoutout po. Shoutout po. At Panalo TV, yun, shoutout. Chamis TV Vlog. Shoutout. Kabiwas TV, yun, shoutout. Riding Thunders TV, yun, shoutout. Siyempre kasama natin nga pala mga tis, si Kachoy Friends Pabarlan, yun. Nandun yung grupo. Nandun kami. Yan, kay shoutout kay Elmer de la Cruz. Shoutout. At Suela family sa Tarlac.
Lapo-lapo Lini tinatarget. OFW Vlog, yun, shout out. Lapo-lapo tinatarget ko, boy. Pasensya ka na. Those Adventures, yun, shout out. Puta ka na, may labayita ka lang, boy. 8 Vlogs mo, yun, shout out po. Tinalo mo. Maraming salamat sa full support nyo mga to. Siyempre sa mga silent viewer natin. Thank you sa walang sawang panonood po. Nakarami tayo mga to, nakarami. A few moments later. Mga nakadali tayo, ang laki oh. Oh. Oy! Oy! 50 pesos. Uy, wag ka mo kakakawala. Huli ni Sir Prince Fabarlan mga tayo. Oh. Piling-pili kuya. Ang dami kuya. Ito rin mga tayo yung akin oh. Oh. Lahat na ng anglers dito mga tayo. Nakarami na. Oh. Ang dami rin mga tayo. Meron akong isang plapla. Kaya nang may gitna ang 2 kilo yan, no? Sa'yo kuya madami din na. Eh, si Kuya Joseph oh. Pito. Nakapito na pala siya. So yun, dito yung sitwasyon dito mga tayo sa may ano, Guadalupe Tulay, malapit. Punta na kayo dito. Ayun, ko. O nag-ano pa lang to, siguro isa't kalating oras pa lang kami o dalawa. Nakarami na. Ayun, thank you. Eh mga kati, mga kasama natin, nasa rooftop. Mahal yung bayad dyan, nasa taas kayo eh. Hanggang ano, second floor tong fishing spot namin dito. Ang daming floater oh. Eh mga tayo, Kanya-kanyang spot. kanya-kanyang spot. Sa balcony sila, oh. Nasa balcony. Sa lower top. Oh. Upper. Kami, wala kami, maano kami. Mahirap lang kami sumaba kaya. Kung lang tayo. Ayan, doon mga tropa natin doon. Sila kuya, Tatay Gis, ano. Nakarami na rin daw. Grabe, no? Kay kuya nga pala dito. Nakarami na rin si mga kuya. Oh, 8 to, ano? Ay, 8. Oh, grabe. Kilo na rin. Ay, ayos talaga. Pang ulam na. Sarap kaya yan ko yan, no? Hindi pa rin kaya. Prito muna tapos ano. Ilagyan ng talbos ng kamukarap. Yadain ko, ibabad ko sa ano. Sa isuka. Ayan, kaya na. Diyan ka na. O yan na kuya, oh. Oh, sabi ko na mayroon eh. Oh, yun nga ako to, oh. Dali nga siya na video natin. Oh. Sabi ko sa'yo kuya eh. A few moments later. Mga katoy, ang laki oh. Ano mo sa ano, nabigyan ka? Oh, grabe. Ang laki, ano ba yan? Alo, jackpot kuya. Ayos oh. Hindi lang makabitaw yan. Oh, grabe, ang laki. Tinalo mo. Talo yung sa'yo kuya. No, talo. Champion! Siya champion. Sige. Yan na po. Yan. May mo yung bayag. Ay, di kuya, di ganyan. Oh, lagyan mo ng bayag. Di pwede nga ganun. Kakantsawan na mga tayo. Magpaburger daw si Kuya Prince Fabarlan. Kayo, benda. Oh, andyan. Update tayo sa huli natin mga toy. Oh. Dami mga toy oh. Ayun. Uwian na to. Yung kay Sir Prince Fabarlan mga toy. Ito. Update natin ulit. Nakadali siya ng ano, hito na malaki. Uy, grabe. Oh. Kaya siguro 1 kilo yan, 1 kalahati ko yan oh. Grabe, oh, laki ng ulo. Grabe. Uwian na tayo. Ito, laki ni kuya oh. Isa, lapad nitong isa oh. Galing. Ligpit na natin to, kaya uwi na tayo. Yun. Ay, uwi na tayo. Iniwanan natin yung tropa dun. Diba sila, ang dami pa nila dun oh. Yun oh. Yun, naka-jackpot na naman tayo mga toy. Mga toy oh. Lalapad oh. Oh. Tayo, ubos namin bulati. Yun, salamat.